The story of strength, resilience, and leadership of Filipinos with disabilities reflects their determination to break barriers and uplift communities across the nation. The National Council on Disability Affairs, or the NCDA, is mandated to serve as the government's policy-making body, guiding, planning efforts, and providing opportunities within a rights-based framework for persons with disabilities in creating a more inclusive Philippines for all. To learn more about the ongoing efforts that aim to build a society where everyone can thrive, regardless of ability, we have with us tonight, in person, the National Council on Disability Affairs Executive Director, Glenda Relova. Good evening, ma'am, and welcome to our program. Hello, Ma'am Angelique. Magandang gabi po sa inyo at maraming salamat for having NCDA at your program. Yes po, naganap ang 2024 Global IT Challenge. Ano po ba itong naganap dito? Can you please describe what happened here? Ito pong ating 2024 Global IT Challenge is a partnership of the Philippine government together with the Korean government. So, it started in 2011 and now it is the 13th year of the Global IT Challenge, wherein youth with disabilities compete for Internet of Things, smart chips, context, media content, creation. So, 4 categories po ito. May mga physical disability, hard of hearing, blind, and may intellectual disability. And it is participated by 16 countries. How does this empower our Filipino youth who are disabled? Since po our youth joined the competition, lots of them have been gainfully employed here, locally and abroad, and they are working using IT or AI technology. So the Global IT Challenge is not just a competition. This is a stage for youth with disability to showcase their different abilities na hindi natin sila po pwedeng limitahan or i-box natin sila like limitado yung po pwede nilang gawin. So in terms of IT, youth with disabilities can compete with any normal person. And nagbibigay po ito sa kanila ng enough confidence para po i-pursue nila yung gainful employment at makapag-participate sila sa nation building. And we won so many awards. And so 22 individual awards ba ito? Meron pang 2 team awards, tama? Yes, we got 22 individual awards. So ito po yung in-life map, PowerPoint presentation, Excel, and then ito po yung nag-develop sila ng maliliit na car, tapos pinapaikot po nila ito, and then on the Internet of Things. Ano po ba talaga itong National Council on Disability Affairs? So the National Council on Disability Affairs is the lead agency that caters for the needs and programs, policies for persons with disability. It is a complex organization because it is composed of 2 parts. One is the NCDA Governing Board, which consists of the 13 big national government agencies headed by our mother agency, the DSWD. So sila yung chairperson. We also have DPWH, we have DOH, we have DOST, we have DICT, we have PIA, DepEd, DOJ, and sila po yung mga sa batas, sila yung may direct program implementation for persons with disability. And then kami, the NCDA Secretariat. So we like pull them together every quarter para magkaroon ng board meeting wherein we create policies for persons with disability. Ayun. Okay, so marami palang nagtutulong-tulong talaga Opo. para sa ating mga persons with disabilities. What are the NCDA's disability inclusive development programs for now? Yeah, so that depends on the implementing agency. Just like what I said, this is a complex organization. So for
for the financial assistance and other auxiliary assistance, we have through the DSWD, sometimes they request from NCDA and then we refer them to DSWD for financial medical assistance. And then we have the subcommittee on accessibility and built environment, which is headed by DPWH and DOTR. Sila yung nagko-conduct ng mga physical audits. So yung mga spaces natin para maging accessible for persons with disabilities, sila yung in charge doon. And then we have the DepEd, sila naman yung sa Inclusive Learning Resource Center para sa mga SPED, sa mga children with disabilities. And kami sa NCDA, we are now pioneering the community-based inclusive development, wherein yung mga children with disability, nagdadala kami doon ng ating mga developmental psychiatrists para magkaroon tayo ng early intervention, early assessment para mabigay natin yung intervention kasi gumaganda yung prognosis para sa isang person with disability kung maaga natin silang na-assess at nabibigyan ng intervention. And kung minsan nga po, walang kapasidad ng pamilya para madala sa eskwelahan o maybe sa ospital para masuri ang kanilang anak. So kayo na po ang nagpupunta. Opo. Nakikipag-coordinate po tayo sa ating mga PDAO offices or Persons with Disability Affairs offices na meron tayo each municipality and sila po yung nagre-refer sa atin. Tama ka doon, Ma'am Angelique, ang hirap kasi yung stigma. Yes. Halimbawa, meron kang person with disability sa family mo. Nandoon pa rin, lalo na sa mga far-flung community natin, yung stigma na ayaw mong aminin na merong person with disability. So, yung acceptance mo na meron, so, nagkakaroon ka ng help-seeking behavior, natutulungan mo yung person with disability, pati na rin yung family mo para magkaroon ng early intervention, early assessment. So, mas nagiging contributory sa nation building yung person with disability kung natututo sila at nagagaydan. Ano naman yung mga specific impacts na na-achieve na po nito so far? Ang dami po, lalong-lalo na ngayong administration na to kasi very nakatutok po ang ating gobyerno sa persons with disability for so long. So, currently, kaka-sign lang po ni President BBM ng Proclamation 597. So, dineclare niya po yung dating National Disability Prevention and Rehabilitation Week. Binago niya sa National Disability Rights Week. So, kung makikita natin yung difference, before, tinitreat natin ang disability into a medical model. So, limitado siya na you just prevent and you just rehabilitate. But Proclamation 597 strengthens programs and services for persons with disability kasi in-encourage ang rights-based approach sa programming. So, karapatan ang kinakailangang i-push natin for persons with disability. So, nabago po ba yung mandato ng Pangulo sa NCDA because of this? Nabago po siya kasi mas na-strengthen, mas lumawak, tsaka mas focus. At ngayon lang po ata nagkaroon ng SONA na nabanggit po yung persons with disability wherein sinabi ng ating Pangulo na ini-ensure ng gobyerno ang mas beneficials na programs and services and other interventions for persons with disability. I'm sure sa mga pamilya po marami ng challenges pero kayo as an organization, as an agency, marami din kayong challenges, no? Can you give us a few examples? Yeah, so siguro po unang-una na rin kasi yung organizations ng NCDA since nga secretariat lang kami, yung misconception po ng tao na meron kaming implementing power. So we don't have the implementing power because secretariat function kami. The one who implements are the governing board, yun pong mga agencies. And then since 1983 po, yung kauna-unahang batas natin for disability. So, ang dami na pong amendments, pero yung organizational structure ng NCDA hindi pa rin nababago. So, meaning, ang dami na pong iniatang sa NCDA pero hindi nabago ang organizational structure. Downline lang, isang straight organization lang kami. Hindi rin po kami nadagdagan ng workforce. So, unang-una yan. So, yung organization and then yung funding. So, medyo maliit po yung funding ng NCDA na dinatnan ko. But I'm grateful for 2025 nung nakita ko po yung NEP. Medyo
malaki na doble po. Kaya nagpapasalamat po kami sa DBM at saka sa mother agency namin sa DSWT for helping us kasi it would go a long way para makapagbigay kami ng technical assistance sa ating mga LGUs on how to implement programs and services for persons with disabilities. Does this mean also financial support for the people with disabilities? Yung meron po kayo na-offer na direct assistance or financial assistance sa kanila o labas po yun sa Meron po kaming line item sa NCDA pero it's very kokonti. Like for this year, it's only 750,000. Wherein a person with disability can ask for financial assistance or medical assistance. So pag naubos na po ito, inire-refer na po namin sila sa DSWD. And outrightly naman po nagpapasalamat kami sa lahat ng regional offices ng DSWD kung saan inire-refer po namin lahat ng request at natutugunan naman po nila ito. Ayun. Okay. Ano naman ang naging papel ng NCDA pagdating sa pagbuo ng polisiya, lalo na para dito sa bagong Magna Carta of Persons with Disabilities? Ang naging involvement po ng NCDA is unang-una nagli-lead po din naman tayo kasama ng DSWD kasi sila po yung nag-lead sa crafting of the IRR. Pero nagpa-participate po tayo at nagkakandak po tayo ng mga public forum kasi di ba sa atin po dito sa sektor, nothing is for us without us. So kinakailangan ang mga policy should emanate from the ground. Nandoon sila yung experiences nila, doon natin hinuhugot kung ano man po yung mga palisiya para po mas maging effective and efficient for them. So mga public forums po natin, we invite organizations of persons with disability para po makiparticipate sila sa paggawa po natin, sa pag-amend natin ng mga programs and services. And sa 2025, makakaroon na po tayo ng omnibus amendment kasi as what I said earlier, ang dami na pong amendments. So, pag-iisa-isahin na po natin ito para mas mabilis maintindihan po ng sektor. Okay. At paano po sinusiguro ng NCDA na naipatutupad ang mga polisiya na ito sa mga lokal na antas? Dahil meron po kayong collaboration, di po ba, sa local governments din, bukod po dun sa mga departamento na kasama po sa governing body. Opo. So, ang NCDA po ay nakikipag-directly coordinate with the LGU sa atin pong mga tinatawag na mga regional program coordinator. Meron po tayo niyan per region. Nagkakandak po din sila ng mga RCDA meeting or regional meeting. This is composed of the provincial disability affairs offices. Kung ano po yung mga resolution, policies, or services na nabubuo po natin dito sa taas, ibinababa po natin ito sa kanila at ito po ay pinapatupad po na ating mga regional offices. Meron din po tayong tinatawag na JMC1 or yung NEIL wherein required po ang local government unit to report to us. Yun pong paano nila binudget yung 1% for ng IRA po nila for persons with disability. So may ganon, may 1%. Yes, opo. At ngayon po, ay sinasama na po natin ito para po, bago po sila mabigyan ng Seal of Local Governance, kinakailangan po nakapag-report po sila sa NCDA on how they use the funds for persons with disability. Okay. Alam nyo, maraming mga lugar, mga public spaces, places, transportation, options na patuloy na hindi accessible. No? They remain inaccessible to people with disabilities. So, paano kaya tumutulong ang batas o paano pa natin may implement ang batas para mas maraming access po ang mga PWD? Pasasagot po natin yan sa pagbabalik ng In Person. May mga nagsasabi na ang Pilipinas daw is a rich country pretending to be poor. Siguro hindi tama yun. We are actually a rich country which do not realize that we are rich. Mga kaibigan, samahan niyo po ako ng ating tuklasyaman.
Nagbabalik po ang in-person. Kapiling pa rin natin ngayong gabi si NCDA Executive Director Glenda Relova. At ito nga pong nabitin natin na tanong, ano ang mga hakbang ng NCDA upang masiguro na ang mga probisyon ng batas ng pambansang bilang 344, no, ito po yung tinatawag na accessibility law, ay tunay na ipatutupad ng tama, lalo na sa mga pampublikong gusali at pasilidad. For example, merong mga rampa na, my gosh, pag dumudinaan yung wheelchair, maaaksidente, no? Kasi masyadong matarik, masyadong parang hindi pinag-isipan, yung para lang magkaroon ng rampa, kinabit doon, pero hindi talaga siya usable. And there's that suicide, ano nga ba yan? Footbridge. Opo. So, as mentioned earlier, meron po tayong tinatawag na subcommittee on accessibility and built environment, which is composed of DPWH and DOTR and other government agencies, pati po yung associations of architects of the Philippines. So they are the ones who's conducting audit po, at sila din po yung nag-develop ng ating manual on physical audit. So sa ngayon po, bumababa po ang NCDA with the SCABET. SCABET po yung tawag natin sa subcommittee. Nagbibigay po sila ng training sa ating mga LGU, so they can have or they can create their own audit team. So kinakailangan po yan kasi meron po kasing mga buildings na nasasakop po sila ng LGU. So the LGU will conduct that particular audit. Meron naman po kasi na ang DPWH or national government yung nag-fund, and yun po, ang NCDA team po, kasama ang DPWH and DOTR, sila po yung mag-audit nito. So, ngayon po, intensive po yung training natin sa LGU for them to create their own team. And kami naman po sa NCDA, we are starting po at nag-target po kami ng substantial amount of spaces and buildings to audit for the coming years. O, ayun, okay. Opo. Kasi, pag kunyari, meron pong mga kababayan tayo na napunta sa isang lugar, is there a way we can relay our comments or maybe minsan baka complaints na ano po because hindi nga po tama yung pagkakagawa? Opo. Usually po, pwede po silang magtungo sa Disability Affairs Offices sa kanilang kung saan nasasakop yung pong space na yon or yung building na yon, or they can also email us at council@ncda.gov.ph para kami po yung magko-call ng attention ng particular facility or yung building po na hindi nagko-comply at itong mga spaces na to. And currently, this year, meron na po tayong amendment sa BP 344. So medyo hindi na sila compliant dun sa dating measurement. So ngayon, mas lumaki pa po yung measurement. So kaya I think kinakailangan talaga na magbuhos ng enough funding ang mga may-ari ng structures to really comply, because we will be strengthening our audit dito po sa coming 2025. At siguro makikita namin na di ba yung merong iba naka-braille yung Opo. mga pinipindot, no? Pero very rare po yun. very rare po kasi medyo costly siya. Ang kalimitan naman po na non-compliant sa mga elevators natin ay yung height, kung saan yung pipindutin natin, hindi naaabot. So ngayon po, dito po sa bagong implementing rules and regulations of BP 344, ini-adjust po yung height na talagang reachable po para sa mga wheelchair users natin. Yun pong doors, in-increase din po nila yung capacity, yung taas, saka yung width para makapasok. At ganun din po yung turnaround ng ating mga wheelchair. Ang parking din po is na-increase din po natin. So ngayon po, doon sa BP 344 is 4 meters by 5 meters. So ganun na po yung mga... Mas malaki po mas yan. malaki po yun. Para po talagang nakakaikot yung mga wheelchair users po. Yes, kasi ang problema rin, yung mga wala naman pong mga disabilities, ginagamit yung mga parking space na yan. Opo. Meron ba tayo
fine penalty for those who use it unauthorized? Meron po, syempre yung una natin is reprimand lang. Pangalawa po, ang nagbibigay din po ng sanction ang mga LGU po. Kasi all complaints po, dumadaan po ito sa LGU. Kung sino po yung sumasakop doon sa area where the non-compliance or violation occur. So ngayon po, sila din po yung nagme-mediate, sila din po yung magpapataw ng corresponding na punishment po dito sa violator. Pero let us also bear in mind that there are disabilities that are non-apparent, na sila po ay matatawag din nating person with disabilities, though hindi natin kita. So baka po, kaya po nila din na-access itong mga parking spaces na ito. Baka may ID po talaga sila, and non-apparent po yung disability nila. Katulad po ng psychosocial, katulad po ng learning disability, ng intellectual, usually hindi po natin nakikita ito physically. Tsaka yung mga cancer survivors. Yeah, yung cancer may mga survivors sakit and na naman. rare diseases. Yes. Meron bang parang pwedeng ipaskill dun sa vehikulo para from the outside palang kita na this is truly officially owned or driven by a person with disability? Pwede naman po, pero kasi sa ngayon po sa atin, yung basta po meron ID kang na lang. ID is Oo. sufficient for Kasi you. sa Amerika po, meron silang parang dinidistribute sa mga truly recognized persons with disabilities. Siguro po, maganda din na suggestion yan, and maaari po namin yung pag-usapan sa subcommittee on accessibility. Okay. Isa pa ho, para yes. mas maganda. Yes, thank you. Isa pa ho sa challenge, finding a job is a general challenge, di ba? Pero people with disabilities have it more difficult to join the workforce. So ano po yung mga specific actions ng NCDA? Ano po yung mga partnerships na ginagawa po ninyo para magkaroon po ng mas maraming job opportunities ang ating po mga kababayan? Opo. So meron po tayong batas na nagmamandate po na 1% of the government workforce should be allocated for persons with disability. But currently, ngayon po kasi, parang 0.49%, hindi pa po natin nare-reach yung 1% na quota for the government. The problem here is meron tayong batas, pero yung pong qualifications ng persons with disability. Kasi when you enter the government, kinakailangan po, nakapasa ka ng civil service exam. Ayun. So what we're doing them is we are providing them free online review po ng civil service para mas madaming persons with disability ang magkaroon ng eligibility so that they can get yung opportunity ng 1% na labor para po sa government. And dito po sa batas na ito, hindi po mandated ang mga private enterprise to hire, but they are encouraged, like if your workforce is more than 100, at least 1% sana i-allocate mo for persons with disability. Last July, we had the first ever expo ng ating Disability Expo, wherein nandoon yung mga companies who can hire. So, meron po tayong nakikipag-partner din po tayo sa Philippine Inclusion Network, wherein nagkakandak po sila ng skills matching para po sa persons with disability. We partner with FedEx. We also partner with GCash, Accenture, and other HSBC, at nag-hire po sila. Usually, nagpapatrain lang sila sa amin ng sensitivity training, and then finally, ino-open nila yung workforce nila for persons with disability. Yes, that's good. Ano po? Ito nga po, yung pagbibigay ng trabaho sa mga persons with disability is not an act of charity, sabi po nila. What is your comment? Actually, this is not an act of charity kasi it should be the right of persons with disability na i-offer natin sa kanila. Hindi porke may kapansanan sila, hindi sila makaka-perform. Yes, yes. Kasi minsan po yung tinatawag natin na reasonable accommodation, yung dapat pinaprovide natin sa workstation, akala natin mahirap i-perform to. Pero ito po minsan kinakailangan lang nating i-adjust yung height ng table for wheelchair user so that they can function the same way as normal employees. Sa mga mahina yung po yung pagtingin, screen reader lang po, or sa mga
yung blind, pwede naman pong yung may mga caption or may mga nagsasalita yung mga applications so they can function. So, yun po yung tinatawag nating reasonable accommodations. And once the company provides for that, may tax incentive po sila. Ayun. So, merong insentibo sa mga private companies. Opo. And it just, ano ba, it takes an extra sensitivity siguro, ano po. Orientation din. Kasi Yes. maybe some people talagang wala lang sa kanilang consciousness na iba-iba yung abilidad ng mga tao at ng mga empleyado. No? Na magandang parang maging automatic siguro yon sa And pagpapatakbo. once they get to know persons with disability na may mga kakayahan sila, lalo na po sa IT, makikita po nila na yung turnaround ng pag-hire, mas beneficial for them na mag-hire ng persons with disability kasi yung turnaround ng employees hindi mataas sa persons with disability. Talaga, mas loyal. Mas focus po Mas kasi focused. sila. Tsaka meron din pong klase ng disability na pagka yung routine, yung trabaho mo, nakaka-function sila well kasi yung focus nila is nandun lang sa bagay na yun. Yes, okay. Ano rin po yung mga hakbang na ginagawa ng NCDA to empower our PWD entrepreneurs? Ito yung mga businessmen natin, mga small businessmen. Meron po ba tayong mga grants, may mga training, may mentorship na ibinibigay sa kanila? Opo. Lalo na ngayon, last May, we participated in APEC po sa Peru. And the Philippine government actively participated in the crafting of what we call the Arequipa Goals. So ito po yung trajectory ng APEC from 2024 to 2030, wherein ang capacity building, employment, social protection, and education should be geared towards inclusion of persons with disability. Kanina lang po, meron po tayong dalawang youth with disability na inisponsoran po ng Taipei government through the NCDA na mag-aaral po sila doon ng youth enterprise for youth with disability. So, meron po silang re-entry plan dito. And then currently po, ang DSWD through the Sustainable Livelihood Program offers different kind of platform para po ma-assist po natin yung ating mga small, medium enterprise na mga persons with disability. Ayan, okay. And also, I understand there are about 1.8 million persons with disabilities who are living in poverty. Tama po ba? Paano kaya natutulungan yan ng NCDA at ng ating pong gobyerno? Ating aalamin po yan maya-mayang konti po lamang sa pagpapatuloy ng In Person. Susunod sa Lakbay Tugon, Presidential Help Desk. Ang ating kalusugan ay ang ating kayamanan, kaya naman isa ito sa aspeto ng buhay na dapat inaalagaan. Pwede makalapit sa Presidential Action Center at doon sa referral nyo, makikita natin kung ano yung particular na gawain ang nararapat para matulungan natin ang mga lumalapit ng tulong. Isang pilahan lang yon. May mga schedule na kagad dyan. Ganun kadali. Dami ng tulong sa akin eh. Protocol, proseso, guaranteed letter, libreng pagkain. Kasama sila Attorney Jeffrey Gallardo at Justine Lagamon. Lakbay Tugon, Presidential Help Desk. Ngayong linggo, alas 7 ng gabi, dito lang sa PTV. Kanina nabanggit ko 1.8 million PWDs who are most likely living in poverty. Ito yung registered. Pero paano na mga hindi registered? How do we even get a more accurate number of the PWDs? Unang-una, when we started with this, 400,000 lang yung nando dun sa ano. And then NCDA donated computers sa lahat ng munisipyo so that they can encode. So currently now, mga nasa 1,400 municipalities na yung nakaka-encode and 200 na lang yung hindi pa nakaka-encode. So we're reaching out to them through our Regional Programs Coordinator's Office. And totoo po yan na it's about time for us to really look into the
profile of disability in the Philippines kasi parang double whammy sila eh. Yes. So hindi masyadong natuunan ng mga programs and services. And kung makikita natin hanggang ngayon, ang persons with disability, wala pa rin silang social pension. Yes. So, ang senior citizen meron na, so we're pushing for that. Though we believe na ang sector is not looking into a tokenistic kind of programs and services, but we have to realize that there are really persons with disability na kinakailangan talaga ng social pension kasi hindi talaga nila kaya. So, it should be a holistic approach in developing programs and services. Meron tayong yung tinatawag na financial assistance for those who really can't meet yung basic needs. And yung iba naman, kinakailangan lang support through education, through training, capacity building, and then augmentation or pagbibigay natin sa kanila ng enterprise. So ito yung kinakailangan pagtuunan natin para ma-elevate natin sa poverty. Ito na, isang biglang tingin, anong pinakamarami na disability sa among Filipinos? Currently ngayon, ang nasa record namin, pinakamalaki pa rin yung may physical disability. Pero konti na lang yung gap niya sa mga psychosocial. So these are non-apparents. Lalong-lalo na after pandemic, madaming nagkaroon ng anxiety, madaming nagkaroon ng parang mga different personality disorders na nahahamper yung interaction nila with people. So na-consider sila na nagkaroon din ng parang substantial limitation in their daily life or functioning na nagkaroon sila ng disability. So sila na yung pumapangalawa at medyo mag-i-increase to kasi currently we're developing the new categorization of persons with disability na pinagsama kasi isinabsum ang psychosocial under mental disability at hinati ang mental disability into 4 categories. Pero baka i-release namin siya later this year with the DOH. Ano yung 4 categories niyan? I'm just curious. Nandun yung intellectual, nandun yung learning, nandun yung psychosocial, tsaka yung neurological. So yung anatomically, yung mental processes, and the others are more on the psychosocial. Okay. Paano din natutulungan ng NCDA ang ating mga PWDs na ma-access ang kanilang mga benepisyo, lalo na yung mga naninirahan sa mga malalayong lugar o yung mga hindi pa nakakaalam na meron din pala silang ganitong uri ng karapatan? So, unang-una, ini-engage namin na talaga ang ating mga disability affairs offices to really go out and look for persons with disability. And kasi kalimitan, walang diagnosis kasi. So, hindi sila nakaka-avail ng ID. Kaya kami sa NCDA, we see to it na nakakapag-provide kami ng financial assistance for them to seek diagnosis. Kasi yung nabibigyan lang ng ID, kinakailangan may diagnosis ng doktor, tsaka nakalagay doon kung ano yung limitation niya, bakit siya nagkaroon ng disability. So, ito yung kauna-unahan na kinakailangan natin. And of course, massive advocacy pa rin talaga natin na sana magkaroon ng help-seeking behavior ang bawat pamilya para ma-access nila din yung mga benefits na ito. Makuha nila yung ID, makuha nila yung mga privileges na entitled for them as persons with disability. Yes, we talked about this a little bit earlier, sa na yung mga families mismo parang ayaw nila na malaman pa ng publiko na may problema yung anak niya or yung miyembro ng pamilya. On the other hand, meron din pong pwede tayong gawin para mabago rin yung pananaw ng mga tao sa kanila, sa mga meron pong kapansanan. Kasi kuminsan, meron ding masyadong judgmental, or masyado tayong marites. Paano kung maa-address din yan? Alam mo, meron kaming one of the best practices ng isang locality is the Carmona, Cavite. So, kung makikita natin, talagang yung nag-raise siya ng volunteers within the community na nag-a-assess, yung parang symptoms, trained to assess the symptoms bata pa lang. And then, itong mga volunteer na ito, ini-encourage, pinupuntahan yung pamilya,
merong programa tayo, tutulungan ka namin, dalhin mo yung bata dito sa opisina ng PDAW offices. And nandoon one-stop shop. Ina-assess na, binibigyan na ng intervention. Tapos, ang person with disability na bata at yung mother, they work together sa acceptance tsaka sa rehabilitation ng bata. And hanggang makikita natin ngayon, hanggang naging senior high na sila, hanggang sa nakagraduate na sila, natutulungan sila ng local government units. So, yung acceptance ng family, help-seeking behavior, ito talaga yung unang-unang makakatulong sa atin. Kasi hindi din naman kasi natin malalaman lahat kung nasaan sila kung hindi sila mag-reach out sa atin, di ba? And malalaman lang natin ito through our grassroots workers, which are the persons with disability affairs offices. And we are training them to really work with the community. At sana yung community din ay maging mas accepting, dun sa mga naninirahan sa kanilang paligid na iba yung mga kakayahan. At huwag na sila mag-usisa. Saka hindi judgment. Yes. It's more of the acceptance. Yes. Kasi at some point in our lives, alam mo, magkakaroon tayo ng disability. It's a continuum eh. Ngayon, malakas tayo, bata pa tayo. Pero once we age, we will be having our own disability din po. Okay, so anong stage na tayo ulit pagdating sa social pension? Because you said wala po ito for PWDs. Are we pushing this so that our legislators will include it in the budget? Yes, we have pending legislation po sa Senate. So, but it's still under I think nasa committee pa lang siya, technical working group. So, hindi pa rin siya gumagalaw. But hopefully, sana magkaroon, kahit man lang sana dun sa mga severe or talagang indigent na family ng persons with disability. We're lobbying for it po. Ayan, okay? At meron pa tayong mga ilang bagay na pag-uusapan, kaya wag po kayong mawawala at magbabalik agad ang In Person. Disaster Watch. Alamin ang mga dapat ilagay sa go bag bilang paghahanda sa anumang sakuna. Maglagay ng tubig na maiinom at mga pagkaing hindi madaling masira. Maglaan ng espasyo para sa first aid kit at survival kit para sa mga hindi inaasahang pangyayari. Huwag kalimutan ang toiletries para mapanatili ang kalinisan sa katawan. Samahan din ang mga damit at beddings na magtatagal ng ilang araw. At para ligtas at may alam, magdala ng personal protective equipment at mga teknikal na gamit. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. At nagbabalik po tayo sa huling bahagi ng ating pong programa ngayong gabi. Kapiling natin si NCDA Executive Director, Glenda Relova. O ito po, kanina pinag-usapan natin yung social benefits at pension. At sabi nyo nga, senior citizens meron, ang mga PWD wala. Pero paano pa natin may extend or mapapalaki? For instance, yung 20%, kasama po sila ang PWD dyan. Ano po? Opo. The same benefit din po ng mga ating mga senior citizens. So, they are entitled to 20% and exemption po sa VAT. So, ito po ay para sa mga services. Like, halimbawa, kumain sa mga restaurants or bumili po ng mga medicines. So, or nag-avail po ng mga professional services para po sa healthcare. So, they are entitled to the 20% and VAT exemption. Meron pa rin po tayong tinatawag na meron din pa silang additional na 5% na ito
ito naman po ay para sa basic and prime commodities. So, may listahan po ito kung ano po ito mga tinatawag nating prime commodities and basic commodities. Parang sa grocery items po ng mga senior citizens. Tapos kung makikita natin this year, na-increase yan eh. So, previously, nung 2022, parang nakaka-avail sila ng 65 pesos per week. So, this year po, ang na-avail nila is 125 pesos per week or a total of 500 pesos per month. Ang tumaas po kasi dito is yung cap. Dati ang cap is only 1,300 per month. Ngayon po naging 2,500. So ito po is weekly. Kaya po kinakailangan may booklet eh. Kinakailangan hindi lalampas ng 125 per week on prime and basic commodities. Okay, so at least nakakadagdag na rin po yun sa savings ng mga PWD. Pero hindi pwedeng gamitin sabay. Senior ka na, PWD ka pa, so times 2. Hindi po. Isa lang. Mamimili lang po sila. They can have both IDs, pero ang benefit po is either senior citizen benefit or persons with disability benefit lang po. Okay. Opo. Ito naman, pag-usapan natin yung pong games, yung para games. Because nitong nakalipas na Olympic Games, meron tayong pinadalang mga para-Olympians, di ba? Nabuhay ito, nawala ito actually mga 5 years ago, tama ba? Because of the pandemic po. So, hindi tayo nagkaroon ng ating para games. And just last Sunday, nag-open po ang ating National Para Games. At ito po ay sinusuportahan ng ating mga atletang may kapansanan sa lahat ng panig ng ating bansa. Ang suporta po ng NCDA dito is through advocacy and also coordination with our PDAO offices para makapagpadala po sila ng mga representatives. And some of the athletes po mismo ay mga persons with disability affairs offices natin. What the NCDA provides for them is ino-offer po namin yung dormitory namin sa NCDA where they can stay for free dun po sa mga athletes natin before they join the game or after the game po, bago po sila umuwi sa kanilang mga probinsya. And this year also, NCDA created para po mapag-igting pa natin yung programa natin sa sports, ang Subcommittee on Sports, which is headed by the Philippine Sports Commission. Dati po wala tayong Subcommittee on Sports. Yes. So ito ngayon, nationwide itong para games. Opo. At dito rin nanggagaling po yung mga fini-field natin sa mga international tournaments. Opo. Through the PhilSpada, PSC and PhilSpada. So kung sino po yung nananalo dito, sila din po yung sinesend out natin. At madami po din tayong organizations na nag-o-offer for persons with disability. Ito pong November 23, meron po tayong obstacle sports. So ini-invite po namin sila sa Bridgetown, sa Pasig. So meron po tayong competition dyan, yung obstacle sports for persons with disability. So participated din ng NCDA and also Philippine Sports Commission. Okay, ano din po yung suporta na binibigay natin sa mga atleta nating may kapansanan para mas gumaling pa sila, mas maging siguro mas world class kung sasabihin. Ibig sabihin yung kaya nating tapatan yung mga counterparts mo nila sa ibang ang NCDA po kasi mismo kami as secretariat, wala kaming financial assistance for them. But what we can offer for them is a free stay sa NCDA po namin habang nagte-training sila. Just like po yung mga delegates natin, lalo na sa chess. Ang dami po nating mga gold sa chess. So what we are doing is we're offering the NCDA DRDC, yung aming parang isang building doon. So they can have their trainings there. They can also stay there for free bago po sila makapag-compete dito locally and also outside the Philippines. And sometimes nagbibigay din po tayo ng a little bit of financial assistance or transportation assistance sa kanila para po makaparticipate. Ayun, okay. And maganda rin, simulan natin to at a young age, yung kanilang training. Tsaka the creation of Subcommittee on Sports will also push for yung localized sports competition para po matutukan po natin yung participation ng persons with Wala pa disability. masyado po niyan, mga local organized. Wala po eh. And just last March lang po natin na-create yung Subcommittee on Sports under the NCDA. And so hopefully, more will be able to join. Yes, opo. Next year po, intensive na po yung magiging programs ng PSC for localized
activities on sports for persons with disability. Okay. Pagdating po sa mga policy making, meron ba tayong regular consultations or kaya mga community-based programs para sa ma-represent po ang mga PWD? Opo. Ang ating pong system or process, bago po tayo mag-emanate ng policy, we always conduct public forums or community town hall meetings. So, ini-involve po natin dyan ang ating mga organizations of persons with disability, even po sa different subcommittee under NCDA wherein resolutions were made. Participated din po ito ng ating mga organizations of persons with disability, just like in subcommittee on justice, subcommittee on accessibility, subcommittee on health. So lahat po yan, participated yan. And before we formulate certain policies, even po itong lalabas nga na bagong category on disability, lahat po ito dumaan po ito ng intensive na public forum po. So sabi nga natin, lagi nating ini-stress, nothing is for us without us. So kinakailangan inclusive. Naririnig natin yung boses at nagmumula sa baba kung ano yung kailangan nila, ito po yung tutuganan natin sa polisiya. Yes, kailangan po talaga yung meron silang personal contribution, based on experience, di ba? Yeah. Otherwise, kung ito yung manggagaling lang sa taas at ikakascade sa baba, they will not feel any ownership towards it. And even nga po dun sa pag-audit, we encourage LGU to involve wheelchair users. Kasi kung i-audit nila na sila lang, yun lang mga parang member lang ng gobyerno at hindi nila kasama ang persons with disability, hindi nila nakikita yung functionality nung kinreate na facility. Kasi kinakailangan umikot yung wheelchair, and who can do that? Diba? Dapat po yung persons with disability nandoon. Kinakailangan lagi natin silang kasama. Whether it's implementation of programs or crafting of policies, isama po natin sila. Okay, and speaking of wheelchairs and itong mga ginagamit ng mga crutches and other mga implements, meron po bang nagagawa ang NCDA para mas maibahagi ito sa mga talagang nangangailangan na unable to afford wheelchair or crutches or even yung pong mga artificial legs or limbs? Opo. Ang atin po mga regional program coordinators, bumababa po sila on the ground. Nagkakandak po sila at katulong din po natin ang ilang organizations of persons with disability on-site na pagsusukat. So, pagkatapos po nandala po nila sa NCDA lahat ng request, yung mga requirements para po maka-avail through the NCDA, through the PCSO, and also lalong higit through the DSWD po. Inire-release po ito ng ating mga regional offices ng DSWD, whether it is wheelchair, prosthesis, or canes, or hearing aids, pwede din po. Ayun, okay. Sa inyo pong pamumuno, I understand you joined the NCDA in February, Yeah. but prior to that, you were with the DSWD. Yes. Ano ang naitulong ng inyong karanasan sa DSWD sa trabaho nyo ngayon dito sa NCDA? Malaking tulong po yung DSWD, yung experience ko, kasi I was with the operations sa DSWD. I was also with child protection. So lahat po ng aspeto, nakikita po natin yan. So yung kanilang pangangailangan na nararamdaman po natin. At siguro po yung kasanayan ko sa community work, nakikita ko na kinakailangan i-immerse ng mga workers ng disability ang kanilang sarili para maunawaan talaga nila yung ano ba talaga yung picture, ano ba yung mukha ng disability sa Pilipinas. Yes. Ano ba yung pangangailangan, hindi yung sapat lang na mabigyan mo lang sila ng ID so that they can have the benefit. It's beyond that. You have to know your client. You have to be with them. And from time to time, check on them. Na-avail ba nila yung serbisyo? Ano-ano yung mga serbisyong na-avail nila? Bakit hindi nila na-avail? Ano yung gagawin mo para ma-avail to? It's not a one-time job. It's a continuum. So, and we will be encouraging our PDAO offices to really immerse themselves. Know your clients. Diba? Know your sector. Kasi that's the only way na magiging effective ka kung nakalapat ka sa community. Okay. At ano naman kaya ang mga plano ninyo sa mga darating na panahon? Meron palang tinatawag
tinatawag na NCDA Extraordinary Filipinos with Disabilities 2024. Ano po yun? Ito po is an annual recognition award in celebration of the International Disability Week. So namimili po tayo ng 10 outstanding na person with disability. Maaari po ito ay working sa government, working sa private, maaari po itong youth with disability, maaari po itong women with disability, maaari po itong athlete with disability. And currently, nag-extend po kami until November 20 ang nomination. So magpunta lang po sila sa webpage ng NCDA para makita nila yung nomination form. At kung may kakilala kayo na sa tingin nyo ay outstanding person with disability, i-nominate na po natin to. 25,000 din yung premyo. And kailan ang awarding again? Ang awarding po namin is tentatively it's on December 3 in celebration of the International Disability Week, pero parang mamumove po namin kasi may mga ilan ding organization na magse-celebrate, so we wanted to participate so ayaw naming nagka-clash yung mga schedule namin, so baka December 10 po kami mag-move. So may telephone number ba na pwedeng tawagan? Facebook page? Ano po ba? Sa NCDA po, may Facebook page po ang NCDA. Pwede po silang mag-email sa council@ncda.gov.ph at meron din po kaming Instagram page. Yes. Anong kailangan ipakita doon? Na ito exemplary, nag-excel? Meron po tayong hinihingi na means of verification kung saan yung field po nila na sila ay na-nominate. So, kinakailangan lang po may mga certification or may mga history po ng kanilang performance as leaders, merong mga citation po silang nakuha at yun po yung magiging basis natin. Yes. And finally, your message po to our audience who's watching tonight. Yeah, unang-una po, Ma'am Angelique, maraming salamat po sa pag-provide ng platform for NCDA at para po marinig at makita po natin ang national situation ng persons with disability. Kami po sa NCDA ay patuloy na tutulong at maglulunsad ng mga programa, mga serbisyo na mas makakatulong po sa ating persons with disability. Maraming salamat po sa aming chairperson ng DSWD at sa mahal na Pangulo for prioritizing the benefits and privileges of persons with disability. And with that, maraming salamat po sa inyo, Executive Director Glenda Relova, for spending time with us tonight. Thank you, ma'am. Thank you so much. Sa ilalim ng pamumuno ni Executive Director Glenda Relova, sinisiguro ng National Council on Disability Affairs na naipatutupad ang mga mandato ni President Ferdinand R. Marcos Jr. Ito ang pagtataguyod ng mga karapatan at pagpapalawak ng mga oportunidad para sa mga Pilipinong may kapansanan upang makamit ang mas inklusibong bagong Pilipinas. At yan po ang tunay na mukha sa likod ng mga balita at mga isyong pinag-uusapan, matapang na humarap at nagpakilala. Ako po si Angelique Lazo at ito ang In Person.